is Ryan Sotelo. I'm your instructor in database management systems. Okay, so ginawa ko itong ano, no? Uh, lecture on entity relationship modeling using the Peter Chen notation. Uh, medyo, ano no, in-update ko lang yung discussion na in-upload ko last time. Uh, medyo hindi kasi okay sa akin yung quality ng video. So, ito yung ginawa ko. Okay? Uh, So, uh, entity, relationship, modeling, uh, basic concepts. Okay, so, yung tawag dun sa, ano no, uh, gagawin natin is modeling. Uh, pero modeling kasi is ano conceptual. Meaning, magre-represent tayo ng isang concept na hindi mo talaga mahahawakan. So, ang tawag dito sa ER modeling or ER model for short, ay gumagawa tayo ng representation ng isang database na actually yung database naman is electronic so hindi talaga real world ito. So, uh, kinokonkretize lang natin, idodrawing natin para ma-model. Parang ano, parang, ano no, gagawa tayo ng bahay para hindi tayo mag-spend uh, ng malaki para itest kung Tama ba 'yung ano, idea natin sa pagpapagawa ng bahay, gagawa muna tayo ng model. So, ayun, gagawa tayo ng architectural drawings. So, uh, ano ba 'yung view, uh, perspective views, maganda ba ang unahan, gilid, likod? And so, ilang floors? Uh, ano 'yung mga gagawin sa structure? semento anong materials ang gagamitin sa electrical so actually pag magsasubmit ka ng ano no magpapa ka ng plano ng bahay several pages yon kasi lahat ng concepts regarding your model kailangan ipakita mo so ito rin sa ano no sa entity, entity relationship modeling kailangan mo na nating ano i sa model Uh, para ang kumbaga kung ikaw yung nagma ng isang project, ang babayaran mo lang ay yung ano, system uh, systems analyst mo. Kasi paano kung ano, hindi mo pa naplano yung database mo, nag-hire ka na agad ng ilang ano mo uh, ng encoder mo at saka ng programmer. So aksaya, wala silang gagawin. So i-test mo muna yung idea mo by creating the model. So, ang gagamitin natin is yung Peter Chen notation, ano? Uh, it, uh, ang Peter Chen notation ang pin, isa sa pinakauna na diagrams na or notation na ginagamit natin to model entity relationship uh, na data, data relation ah uh, entity relationship ng ano ng mga databases, okay? So, it was proposed by uh, Mr. Peter Pin-Shan Chen. Isa siyang Taiwanese na American. At uh, pinropose niya ito sa uh, 1971 to create a uniform convention which can be used for relational database and network. Uh, ano yung network? Uh, dito kasi, itong time na ito is ano na, no? Ang ginagamit na is uh, client-server model. Ibig sabihin pwedeng hiwa wala yung mga databases mo no pwedeng uh, may table sa isang machine na ito another machine na ito may table din pwedeng i-kunin mo na lang and then gawa ka ng ano uh, ng table na magre-represent doon sa pinagsama pinagrelate na mga values Ayan. He aimed to use ER model as a conceptual modeling approach. So, ano-ano ba yung mga components na isang entity relationship diagram na uh, notation. Kailangan meron tayong uh, notation or drawing for entity, for weak entity and strong entities. Then sa attributes, papan natin i-represent yung attributes. Attributes can, can be simple. Pwedeng primary key attribute or basta key lang. Uh, composite, uh, magkakasamang attributes. Ano? Derived, multi-valued. And then, kailangan ipakita rin yung relationships kung ito ay n-nary, unary, binary, or ternary. So, unary, binary, ternary, mas marami sa ternary, meaning 3. Unary kasi is 1. Binary is 2 relationships. 3 uh, is 3 relationships. N-nary is 4 or more relationships. Okay, tingnan natin. So, again, this is the Peter Chen ER Diagram Notation Symbols. Una is yung entity. So, represented ng entities ng rectangle. So, in this example, meron tayong three entities. The student entity, the teacher entity, and the projects entity. So, rectangles are named with entity set they represent. Okay, later, ipakita ko ano ba yung entity set. eh uh, I-take note lang natin yan. Then, an entity can be a real world object kagaya ng student at sa teacher, real world objects siya. Tables, real world object. Pwede uh, pwedeng animate or inanimate, may buhay or walang buhay, pero pareho pa rin real world objects that can be easily identifiable. Mabilis siyang makita at ma-identify. Or the entity can also be a concept, like a course or a project. Yung conceptual, ito yung mga talagang hindi natin mahahawakan ng mga bagay pero dine lang natin na nandun siya. For example, in a school database, uh, students, teachers, classes, and courses offered can be considered as entities. All these entities uh, have some attributes or properties that give them their identity. Next naman is yung attributes attributes ito yung ano no properties of the entity okay these are called attributes so for example isang student ano yung attributes ng student students have names birthday roll number they exist a uh, there exists a domain or range of values that can be assigned to attributes for example a student's name cannot be numeric so meron na bang ano Uh, student name na number ang nakalagay. So, mukhang wala naman. So, ang range or constraint ng isang entity na name is dapat, ano lang siya, letters lang, alphabetic lang. Yung age naman, hindi pwedeng negative, hindi rin pwedeng letters. So, dapat positive whole numbers. In, hindi rin pwedeng ang age ay, ano no, or depende na hindi natin ginagamit usually yung may decimal point ang birthday. Normally uh, sorry, ang age normally hindi siya wala siyang decimal number or floating point. So usually whole numbers. <coughs> so paano ba nire-represent natin ang attributes? Uh Ito ay nire-represent natin by drawing an ellipse, then yung name ng attribute na sa loob ng ellipse, yun, yung oblong. Tapos, uh, this and uh, properties or attributes should be connected dun sa aling entity yung nag own dun sa attribute na yun. Okay, so may iba't ibang types ng attributes. Yung simple attribute, kagaya ng first name last name and simple attributes yan, roll number ayan, at saka birth date mga simple attributes yan. So ibig sabihin ito na yung pinakamaliit na representation niya. Ayan. Yung composite naman uh this this are ano no uh, attributes that are made of one or more uh, more than one simple attributes. Kagaya nitong name si name is made up of first name at saka last name. Kung baga, pwede pa natin i-breakdown ang isang composite attribute. Yun namang derived attribute, hindi siya part ng input. For example, itong age. Uh, kinocompute lang natin siya from another simple attribute. So, alam itong age, kino compute from the simple attribute na birthday. So, nire-represent lang siya ng Uh, broken lines yung ano yung ellipse. Ayan. Then uh, single value attribute, kagaya rin ng first name, last name, roll number, birthday, mga simple attribute 'yan kasi isang uh, single value attribute kasi isang value lang. Pero itong phone number, pwedeng sa isang student, kagaya ngay ng ng age na to, no? Yung cellphone natin pwedeng ilan yung cellphone numbers natin. Meron tayong pagtawag sa Sun, pagtawag sa Smart, ayan. Pagtawag sa ano no, uh, Globe TM. So multiple values. Ayan. So multiple value. So pwedeng uh, simple attribute na single value, pwedeng simple attribute na multi value na kagaya ng phone number. Okay, entity sets. Ito naman yung kaninang binanggit ko. Ano? ano ba yung entity set? So, eh uh, isang entity ang isang entity set, ito yung representation ng ating table, ano? Uh, na may values na. Okay? Nandito yung column names, roll number, student name, age, mobile number, and then nag-assign na tayo ng uh, values. So, yung isang ang uh, pwedeng tawagan natin row na magkakasamang value ng roll, roll number, then student name, may value din, yung age nung, ni Angel, at saka mobile number. Pag pinagsama-sama natin yon ang tawag ay entity instance. So, ang entity, ang entity nito ay student, ang attributes ay roll number, student name, age, mobile number. Pero pag tinanong entity instance, yung values. Tapos, a collection of entity instance, kagaya nito, ilan ang instances nito? Ang uh, instance number 1, si Andrew. Instance number 2, si Angel. Instance number 3, si Priya. Instance number 4 is Analisa. Pag pinagsama-sama natin yung apat na yan, ang tawag na dyan is entity set so an entity set may contain entities with attributes sharing similar values so for example a student uh, set may contain all the students of a school likewise a, a teacher's uh, data set may contain or entity set may contain all the teachers of a school from all faculties so ito yung ano no? Uh, database algebra representation ng isang entity set. Ayan. So, set A is ano it may intersection siya sa set B. And itong uh, relationship na ito is not zero or dapat may value siya. Okay so again ito yung example ng entity set natin dalawang entity sets actually isang entity set ng employee at saka isang entity set ng uh, designation Pinapakita naman dito yung ano no yung different type ng keys sa isang entity set So meron tayong tinatawag na candidate keys pwedeng maging key, ano, yung mid id M-license, at saka M-passport. Pero dahil isa lang ang pwedeng may primary key, ayan, so employee ID lang yung primary key. Pero kung gusto natin, ay mas matindi yung ano natin, ano. Ang key kasi uh, is an attribute or a collection of attributes that uniquely identifies an entity instance or yung isang row. Ina-identify niya yung isang row lang ng isang entity set So, pwedeng pagsamasamahin natin lahat ng candidate keys to form a super key So, pwedeng ang super key natin ay yung primary key na isang column lang or pwedeng yung super key So, kung nag-declare tayo ng isang primary key yung the rest of the candidate keys yung so, ang primary key natin FID So, yung M license at saka M passport, pwede nating tawaging alternate, alternate keys. So, yung DID or designation ID ay in-import natin from uh, the entity set table 2 or designation table. So, dahil nanggaling siya sa ibang table, foreign key ang tawag sa kanya kung nakalagay siya dun sa uh, table 1 na entity set hope, uh, hopefully na itindihan natin ano so yung keys different type of keys at saka ano yung entity set Okay, so again, uh, ito yung different type ng keys. Uh, super key is a combination of candidate keys na ginawa nating primary key. Yung candidate key ay pwede natin pagpilian ng primary key at kung hindi natin napili na primary key, ang tawag sa kanya ay alternate key sano. and then pagka yung uh, primary key ng ibang table ay inimport natin do sa current table natin foreign key ang tawag doon. okay so yun na muna ang discussion natin sa ano sa Peter Chen diagram and ano i-discuss natin yung susunod na topic which is relationship okay Bye! okay welcome ulit sa discussion natin tungkol sa Peter Chen notation ERD diagram okay so di-discuss naman natin ngayon ay yung relationships okay so uh, yung relationship is defined as the association among ent uh, entities Uh, for example, yung employee works at a department or a student enrolls in a course. So ayun, may dalawa tayong binanggit, uh, may apat tayong binanggit na entities, employee, department, student at saka course. Yung uh, keywords na works at at saka enrolls in, ang tawag natin doon ay relationships. And uh, Paano natin ni represent ang isang relationship? So meron tayong dalawang entities represented by ano no, uh, rectangle, so two rectangles 'yon. And then yung pinaka relationship natin ay inilalagay natin sa isang diamond. And then from the diamond, uh, may line tayo papunta dun sa dalawang entities. Okay. So ayan, kagaya nito, employees may relationship na work works at sa department. And itong nasa ilalim naman um may inilagay tayo yung attribute na attribute ng relationship. Ang tawag natin doon descriptive attribute. So ibig sabihin nagkaroon ng relationship yung student at saka yung course which is enrolls in. So nagkakaroon minsan itong relationship ng product na uh, attribute that describes the relationship Okay so paano ba mag-represent ng relationship with tables So for example, ayan given tayo ng dalawang entities runner at saka race So ano yung relationship? Runner runs a race. So originally si runner meron siyang dalawang attributes which is runner ID at saka runner name. Ah uh, si race naman merong race ID at saka race name. So nung nagkaroon ng ano ng relationship si race at saka si runners, nagkaroon tayo ng relationship na runs. So pag ni-represent natin yung relationship na yung sa isang table, uh, pagsasamahin lang natin yung uh, combination ng runner ID at saka race ID. Uh, tapos kung meron magkaroon man ng tinatawag na dis, uh, descriptive attribute Uh, si run ayun si runner nga runs a race tapos meron tayong table na runner ID at race ID and then uh, pag tumakbo lang naman si runner sa kan nagkakaroon ng run time so dun sa ano natin relationship magkakaroon tayo, uh, relationship table magkakaroon tayo ng additional na uh, descriptive attribute na run time So ito yung representation initially ng ano no ng ating uh entity relationship ng dalawang uh, entities and then ni-represent natin by using three tables. Uh, hindi pa final 'yan ano. Uh, may mababago pa 'yan pagka pinadaan na siya sa tinatawag na ano uh, database normal normalization. Okay, so magkakaroon din tayo ng lesson sa database normalization. Okay, so ano ba yung different degrees of relationship? Nabanggit ko nga kan uh, nung una nating discussion na merong unary relationship. Ito, uh, one entity lang yung ano, no, involved. So, yung entity na yon has a relationship to itself. Ayun. Makita natin dun sa taas, ano, unary or Another name for unary relationship is yung cursive or recursive relationship. So for example dito, yung subject is a prerequisite to a subject. Another example is a person teaches teaches another person or a person serves another person. Mga yun unary uh, or recursive na Uh, relationship 'yon. Ang uh, most common na relationship yung tinatawag nating binary relationship which is a relationship that exists between two entities. So, ayan, meron tayong entity 1, may relationship sa entity 2. Yung ternary naman, uh, a relationship that exists between three uh, entities. Kagaya nitong example natin ng ternary Uh, nandito yung entities na supplier, project, at saka part. So, meron tayong relationship na supply. And then, yung four or more entities involved in one relationship, nari relationship. Ang tawag doon. Wala lang tayong example dito. Ano? Okay, so, uh, meron tayong tinatawag na cardinality. Ayan. So, Uh, gamitin natin yung binary relationship muna, no? So, ang unang cardinality is yung one-to-one. -one. So, meaning, an entity is related to, uh, entity one is related to entity two na kung ilan man yung elements, uh, ilan man yung instances nitong entities na to, yung bawat isang instance nito ay related sa isang instance lang din nito na entity. So, for example, ito yung instances sa uh, sa entity 1, ang instances, or entity A, ito yung mga instances niya. Meron siyang apat na instances. Sa entity B, meron din siyang apat na instances. Yung first instance sa uh, entity A ay may relationship sa isang instance lang din ng Entity B. yeah, may, may aro-sa no, so merong ilan na hindi related, pero ay basta ano one to one relationship. Okay, next is one to many. Yung one uh, is related but uh, is represented by the number one. Yung many is represented by the uh, letter N. So makita natin dito representation ng entity A, meron ulit na apat na instances. Sa entity B, may apat na instances din. So dito sa ilalim, medyo one-to-one -one yung relationship niya. Ano? Isang entity sa, uh, isang instance sa set A ay related sa isang instance sa set B. Pero dito sa taas, yung isang instance sa set A ay related sa dalawang instances sa set B. So, kaya nagkaroon ng one-to-many relationship. So, ibig sabihin, hindi kailangan na lahat ng instances ay related sa many dito sa uh, instances sa next or uh, entity B. Kailangan lang ay yung isang instance dito sa A ay related sa uh, maraming instances sa B. So, pwedeng maraming instances. So, maraming times na pwedeng uh, one to many. Pero, it doesn't necessarily mean na bawal na yung one to one. May one to one pa rin, pero merong one to many. So, ito namang isa is, uh, itong next na relationship is many to one. Baliktad naman. Uh, yung, nas, yung entity A is many. Yung entity B, ito yung one. So, makikita natin dito sa example, dito sa may oval, yung instance ng entity A, merong dalawang instances na related lamang sa isang entity sa uh, entity B. Kaya, many yung A, one sa B. Okay, many to many naman, represented by N, N to N. So, sa instance A, merong... Uh, isang entity na sa nasa, nasa pinakailalim, isang instance pala nasa pinakailalim ay related sa dalawang instances sa B. At sa B, mayroong isang instance na related related sa maraming instances sa A. Kaya many to many. Okay, so next naman yung tinatawag natin participation constraints. So nakita natin kanina, no? sa isang entity, maraming uh, instances, okay? so yung total participation, lahat ng instances, lahat ng instances in an entity is involved in the relationship. Uh, ang ano nito? represented ito so yung ano ano, oops sorry, so yung yung relationship coming from a total participation na relationship is represented by double lines, okay yung partial partial uh, participation naman, not all instances of the entity are ano involved in a uh, relationship so eto yung partial participation is represented only by one line dun sa relationship represented by a single line okay so ano yung pagkakaiba ng total participation sa partial participation tingnan natin yung ano uh, constraints nito so given the cardinality na 1, to many so yung constraints actually is kung ilan yung ano nagpa-participate so pwede sa isang ano uh, partial participation itong nasa kaliwa partial or optional participation so yung cardinality yun yung maximum ng participation yung constraint naman ito yung Uh, minimum. So, minimum zero. Ibig sabihin, ayan, makikita natin dito ilang uh, instances. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 instances. Pero 4 lang yung nag-participate. 4 instances lang yung nag-participate sa relationship. Samantalang dito sa uh, mandatory or total participation, apat yung instances, apat din yung related. Ibig sabihin, hindi siya pwedeng mag-exist ng hindi siya related sa ano, sa relationship. Ayan. Hindi siya nagpa-participate sa relationship. So, um, mag-introduce ako ng bagong word, ano? So, yung ano, entity na mandatory yung participation sa relationship, ang tawag natin doon is weak entity. sam so, And then, yung relationship na mabubuo, ang tawag doon is weak relationship. Ibig sabihin, yung strong entity na partial yung participation, itong nasa kaliwa, strong entity siya kasi partial lang. Ibig sabihin, mag-participate siya or hindi siya mag-participate, nag-exist pa rin siya. Kaya strong yung entity. And uh, it is represented by a single line doon sa kanyang uh, pagiging rectangle. Yung relationship is also single line. Etong weak entity naman, bakit siya tinawag na weak? Hindi siya mag exist yung entity hindi mag exist kung hindi siya related doon sa isang strong entity. So, pag wala yung relationship, mawawala siya. Kaya, ay, weak entity ang tawag sa kanya. And it is represented by two uh, double lines, yung rectangle ng weak entity, and then yung relationship is also represented by double line and then yung resu resulting relationship nga is also called a weak relationship represented naman siya ng ano no double line na diamond pa rin so pagka single line lang na diamond strong relationship pagka double line na diamond weak relationship ang tawag uh ulit yung cardinality is yung maximum number. Yung minimum number ay uh, constraint. So, makikita natin dito yung strong entity, cardinality 1, is represented by minimum of 0, maximum of 1. Ayun, nakita natin yung number sa ilalim, ano? Kaliwa ay 0, kanan ay 1. Dito naman sa kanan na uh, cardinality and uh, constraint, uh, minimum of 1, maximum of 1. Ang nasa kaliwa ay 1, nasa kanan ay 1 din. Okay, tignan naman natin sa iba pang examples ano. Ah, uh, ito naman is one to many na cardinality. Uh, ang strong entity is 0 to 1. So 0 yung uh constraint and then yung cardinality is 1, meaning pwedeng mag-participate yung instances, pwedeng hindi. Samantalang itong nasa kanan yung weak entity, dapat ay at least isang Uh, instance ang mag-participate or lahat sila magpa-participate. Kaya mandatory participation. Okay. So, ito yung relationship cardinality at saka participation constraints combined. Ayan. So, ang titingnan na natin kung meron ng constraints ay ayan. So, titingnan natin number ay yung nasa ilalim na, no? So, minimum of 0, maximum of 1, minimum of 1, maximum of 1. So, yung may 0, strong entity, yung 1, ang constraint, yun yung weak entity. Sa ilalim naman, ang cardinality is n to m. So, n at saka m, pareho lang siya, parehong many. So, itong nasa ilalim is many to many yung cardinality, pero yung constraint, 0 to N yung kaliwa, meaning strong entity siya. 1 to M naman yung nasa kanan, meaning uh, weak entity. So, ang isa pang in uh, interpretation, yung student can exist kahit mag-participate o hindi. Uh, samantalang yung course, pagka uh, walang estudyante na nag-participate, 0 student na nag-participate, hindi na siya mag-exist. Mag-exist lang siya kung may minimum of one student siya. Okay? So, entity types. Uh, isa pa na na paano natin malalaman na yung entity type is a strong entity type, meron siyang primary key. Samantalang, yung primary key nga pala is an entity represented by a, yung name niya ay may underline. Yan yung primary key. Samantalang yung weak entity, uh, yung weak entity ay na uh, ano no? nag depend sa primary key ng strong entity. So, if, again, pagka walang strong entity, yung weak entity ay hindi mag-exist kung hindi siya related sa isang strong entity. Yan. Okay, so associative entities. So, yung associative entities, nangyayari yun uh, pag yung relationship mismo, ayan, dito sa ilalim na diagram, ano, yung relationship mismo ay related sa isa pang entity. So, hindi lang siya nagkaroon ng descriptive na na attribute kundi related siya ayun no? so itong associative entity na enrolls is related to the instructor so hindi siya related sa course hindi siya related sa student kundi dun sa uh, associative entity na enrolls pag may nag enroll pag nag exist yung yung entity na enrolls sakalang magkakaroon ng relationship sa instructor. Pero kung walang nag-enroll sa isang course, walang instructor. Okay, so that's it sa relationship. Uh, pagpapatuloy natin dun sa susunod na section, which is generalization or aggregation and specialization naman ng uh, entity relationship diagrams. Okay, so see you sa susunod na discussion. Okay, bye-bye. Okay, hi again. Uh, pagpatuloy natin yung discussion natin sa entity relationship diagram using the Peter Chen notation sa entity relationship modeling. Okay, again, uh, I'm your instructor, uh, Flo Sotelo. Okay, so let's discuss muna yung generalization or aggregation. Uh, ito yung ano, no? parang kailangan nating i-simplify yung ating ano uh, yung ating model. So magsimula ito pagka nag exist muna yung dalawang uh, dalawang entities na pwedeng i-generalize. For example, given tayo dito sa diagram natin, sa example natin ng faculty at saka student, pwede natin siyang i-generalize into a person. Ayan. So ginagamit lang ito 'pag may need for generalization. Meaning pwedeng yung attributes ni faculty uh, si faculty may attribute na pareho kay student. So i-generalize natin na lang sa person. For example, yung uh faculty at saka student parehong may name parehong may address so gawa na lang kayo ng generalized na and ent na entity na tao kay person so paano nire relate yung uh, ag ano no aggregate natin na or pagsasamahin natin ibig sabihin ng aggregation is pagsasamahin natin yung uh, kung ano yung common na attributes doon sa dalawang entities ano so ang ginagamit nating symbol is yung is a triangle so kung saan nakat naka-point yung yung pointed shape at uh, tip pointed tip ng triangle yun yung generalized or generalized na entity ibig sabihin uh, faculty and student can be generalized as uh, person so yun yung generalization so ito example ng another example ng generalization meron naman tayo yung student pa rin at saka teacher, makikita natin na nandito na may name at saka name, address, name, address yung uh, parehong attribute na name at address yung student at saka teacher. So, pwede natin i-generalize na lang sa person yung address at saka name. Ang may iwan na lang dun sa student at saka teacher, yung pagkakaiba nila. Yung student may grade while yung teacher may salary. So ito yung example ng generalization and, and again ano yung pointed tip ng tri is, uh, triangle is a triangle is naka-point sa uh, generalized entity, the persons. Okay, specialization naman. Ito yung kabaligtaran ng uh, generalization. Ito naman is typically meron kang unary relationship or recursive na relationship. For example, yung person teaches another person. So, person teaches person. So, yan yung ano no, recursive, pwede natin siyang i-specialize. Ibig sabihin, pwede natin from one entity, magbibiaki natin into uh, several pieces. So, yung person is a student or pwede rin yung person is a teacher. So makikita mo no, ang difference ng symbol relationship symbol ng generalization sa specialization, baliktad, uh, is a, uh, tapos yung tip is pointing down dun sa dalawang uh, na specialized na entities. Ayan. So actually, lumabas itong specialization dahil dun sa bagong feature ng programming language kagaya ng Java at saka C++, na object inheritance. Ibig sabihin, uh, yung lahat ng, ayun, meron tayo dito example, ano? Uh, entity person is a student at saka teacher. Itong lahat ng attributes ng persons are uh, inherited or nakukuha din, nagagamit ng student at saka ng teacher. Ayun. So, kaya nagkaroon tayo ng uh, yung specialization, in other words, inheritance na feature ng, ano natin ng entity relationship models. Okay, so it's all for ano simplification actually. Okay, so eh uh, ito na yung end ng ating discussion ng Peter Chen diagram notation for entity relationship modeling of database management system. So, kung ayan, tingnan niyo na lang kung may na-provide ako na exams or test, okay, sagutan na lang. If not, Then thank you for your time and hopefully may mga nakuha kayo. Ang next discussion natin will be uh, paano natin, natin gagamitin ito for database analysis, uh, pagnasad database normalization. Okay? So with that, again I'm your instructor, si Florence and See you.